Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 12, which is MySQL Database Part 1. So let's get started. Introduction to MySQL. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number 1 is about the MySQL, and number 2 is talking to MySQL database, syempre with SQL. So before we dive in doon sa mismong actual, i-discuss lang muna natin yung konting theoretical part para magkaroon kayo ng idea or background doon sa mga pag-uusapan o i-demonstrate ko mamaya. So we have here MySQL. So what is MySQL in the first place? MySQL is one of the most popular relational database system being used on the web today. So actually, pag sinabi nating MySQL, it's actually hindi lang the most. Para sa akin, it's actually the most popular talaga na relational database na ginagamit kapag ang ginagawa mo is web technology. May mga ibang database program kagaya ng Oracle, ng PostgreSQL, MS SQL Server, and so on and so forth. Pero MySQL pa rin yung pinaka-popular para sa akin na ginagamit sa buong mundo. Okay? It is freely available and easy to install. So, di ba, kung naalala ninyo, nung nag-download tayo ng Laragon, since hindi siya available by default kay Laragon, dinownload natin yung mismong MySQL. And then, in-install natin siya or in-integrate natin siya doon sa Laragon. Although, that is actually phpMyAdmin. Yun yung GUI niya. Pero, merong iba't ibang GUI ang mismong MySQL. Pero isa lang yung phpMyAdmin doon sa mga options natin, which is web interface, and definitely kapag nandiyan na yun sa online, kapag in-upload mo na yun sa isang hosting company, then yun din naman yung gagamitin natin. Kaya nga, yun yung sinasanay ko sa inyo. However, if you have installed WAMP server or SAMP, it is already there on your machine. So, doon sa mga hindi naglaragon sa inyo at pinili nilang gumamit ng WAMP server or SAMP, hindi nyo na kailangan niyang install doon sa mismong machine niyo kasi kasama silang may install. MySQL Database Server offers several advantages. So, ano yung mga advantages na yon? Una, MySQL is easy to use, yet extremely powerful, fast, secure, and scalable. So, una, ang MySQL daw, napakadali niyang gamitin, and I will going to agree with that, Wala pa akong ibang nagamit na database, syempre maliban sa MS Access, pero ang MS Access naman ay hindi naman suitable sa ganitong klase ng trabaho. Pero maliban doon, pinakamadali siyang gamitin, napaka-user-friendly ng MySQL. Pero kahit ganun, napaka-powerful niya, napakabilis niya, and also secure and scalable siya. Ibig sabihin, meron siyang pinoprovide na security, and ang ibig sabihin ng scalable is pwede siyang i-extend depende doon sa need mo. So, number 2 is MySQL runs on a wide range of operating system including Unix or Linux, including Microsoft Windows, Apple, macOS, and others. So, ang MySQL cross-platform siya, napakadami niyang operating system na pwedeng installan. So, yun yung isa sa mga advantage niya. Hindi kagaya ng, for example, yung alam niyo yung Microsoft Access, Ang Access is para lang sa Microsoft. Although, baka merong dinevelop si Microsoft for Linux or for Mac, pero hindi lang ako ganun ka-sure. Pero hindi kagaya ng MySQL, it runs natively sa kahit anong mga operating system na nabanggit ko. Number 3 is, MySQL supports standard SQL or yung tinatawag nating structured query language. So, yung mga SQL na to, ito yung mga, kung napag-aralan nyo na sa database, By the way, bago ako magpatuloy, prerequisite sa topic natin ito na marunong ka ng basics ng database and including ng SQL commands. Although siguro papasadahan ko to ng konti pero hindi ito yung focus ng mga topic natin. So, pero again, I'll try my best na mapasadahan sila ulit pero dapat, hanggat maaari, meron kang background sa database at basics ng mga SQL or structured query language. Yung mga structured query language na sinasabi natin, ito yung mga select, asterisk, from, and then yung pangalan ng table. Pwede tayo mag-perform ng insertion using the insert, into, and then the update and the delete SQL command. Okay? So, we will going to experience that kapag nandun na tayo. Okay, mag-alala. Next,
we have MySQL is ideal database solution for both small and large applications. And again, this is again true. So kung ang ginagawa mong application is maliit lang, for example, gumagawa ka lang ng isang POS or inventory system para sa isang business, kailangan bang gumamit ka ng MySQL? Yes, why not, no? What if isang enterprise yung application yung ginagawa mo, kagaya nung ginamit namin sa enrollment system? Okay lang ba yung MySQL, sir? Yes, no? There is no problem with that. Kahit small or large application, kayang i-handle yan ng MySQL, especially scalable ang MySQL. And also, MySQL is developed and distributed by Oracle Corporation. So, nabili na ng Oracle yung rights ng MySQL. Pero kahit ganun, no, it's still free para sa atin. MySQL includes data security layers that protect sensitive data from intruders. So, may mga built-in security layers na rin yung MySQL para ma-prevent yung mga intruders from accessing yung mga data na nandun doon sa database natin. Okay? So, next, MySQL Database stores data into tables like other relational database. A table is a collection of related data and is divided into rows and columns. So, kagaya nga sinabi ko kanina, dapat may background kayo sa database. And when we talk about database, the heart of a database is actually the table. Yung table, no, kamukha lang yan ng Excel na merong mga columns and rows. So, sa Access, no, gumagawa tayo ng mga table. If I'm not mistaken, dapat alam nyo yan. And then, doon sa table na yan, doon natin ini-insert yung mga record natin. Ngayon, ang isang table, definitely, meron siyang dalawang part. Yun yung columns at saka yung mga rows. Yung mga columns, ito yung mga patayo, no? While yung rows, ito naman yung mga pahiga o yung tinatawag nating horizontal. So, moving on, sabi dito, each row in a table represents a data record that are inherently connected to each other, such as information related to a particular person. So, pag sinabi nating row, in other terms, in actual, no, we actually tend to call them records. For example, sinabi ko, there are 5 rows on your table. Definitely, there are 5 records dun sa table. Ibig sabihin, yun yung actual count nung buong set ng data. Record kasi is the whole set of data. So, kung meron kang 5 row, meron kang 5 record. Yun ang bilang doon. So, ngayon, pag sinabi naman natin column, the column represents a specific field. Yung column, di ba, sabi ko ito yung pababa. Nire-represent nito yung tinatawag naman nating field. O, pag sinabi nating field or field name, ito yung mga ID, no? Yung mga student ID, yung first name, yung last name, yung email, yung sex, yung birthday, address, and so on and so forth. The structure of a simple MySQL table that contains person's general information may look something like this. So, definitely, no, kapag sinabi nating MySQL table at tinignan natin yung content niya, napakalapit dun sa ganitong itsura. Although this is just a textual representation ng isang table. Depende doon sa GUI. Pero kung ang GUI natin is DOS-based, ganito mo makikita naka-display yung mga table. Which is, in early times, no, ganito yung mga ginagawa naming program sa mga teacher namin dati. Mabait na nga kami sa inyo ngayon, no, kasi noong time namin, kapag magpiprint kami ng output, lalo sa C or sa Pascal, no, pinapa-format pa ng mga teacher namin ng ganitong klase ng format. Pero this is a table, no. Now, itong ID, yung first name, yung last name, at yung email address, yun ang mga tinatawag nating columns or fields. Okay? While, yung number 1, si Peter Parker, si number 2, yung John Rambo, yung number 3, which is si Clark Kent, and so on and so forth, lahat naman yan ay tinatawag nating mga rows or mga record. Okay? Again, yung pababa, yung patayo, ang tawag natin dyan columns, while yung mga pahiga, tinatawag natin yung rows or record. Columns or field. Okay? Next. Tip, no? Websites like Facebook, Twitter, Wikipedia, and many more, including our website, syempre, or mga WordPress website, uses MySQL for their storage need. So you can easily understand what MySQL is capable of. Kaya nabanggit ko sa inyo kanina, no, I'm very confident na majority ng mga databases sa mundo is MySQL
Kasi majority ng mga webpage sa buong mundo is powered by WordPress and WordPress is PHP. And WordPress, the default database would be MySQL. Kaya nga, MySQL talaga ay gamit na gamit no, sa mga klase ng database dito sa mundo. Okay? Now, how do we talk with MySQL database with SQL? Honestly, no, nagkaroon kami ng konting delubyo dati no, when it comes sa paggamit ng database kasi yung mga turnstile natin sa school, no, kung familiar kayo doon, ang database na ginagamit nila para makapag-store ng mga record o yung attendance kapag tinap mo yung RFID is actually PostgreSQL. Now, wala kaming idea kung paano gamitin ng PostgreSQL kasi napakahirap gamitin ng GUI niya. O baka ako lang ang nahihirapan, hindi ako sure sa iba, pero ako hirap ako. So, paano kami makakapag-perform ng mga operations kung hindi ko alam gamitin yung mismong software? In database, no, hindi ganun kalaki yung big deal. Malaki na, big deal pa, no? Hindi ganun kalaki yung deal, no, kapag hindi mo alam gamitin yung software. Kasi, as long as marunong ka mag-SQL at nakita mo kung nasan yung SQL parser niya, then everything will be alright. Kasi you can use the maximum potential of a database program just by knowing the SQL commands. Okay? Now, SQL or the Structured Query Language is a simple, standardized language for communicating with relational database like MySQL. So, ang SQL is standard language. Pag sinabi natin standard language, hindi kagaya ng mga programming language, iba-iba yung mga syntax nila, iba-iba yung mga rules nila, and so on and so forth. Pero, okay, ang SQL, standard yan. Kahit anong klase ng database ang gamit mo, gumamit ka ng Access, gumamit ka ng MySQL, ng MS SQL Server, ng Oracle, o ng MySQL, no? PostgreSQL. Ano man yung gamitin mong table, iisa lang yung language na ginagamit nila. So, ibig sabihin, kapag natuto ka sa isang database, then definitely, dapat marunong ka na at pwede mo nang i-apply yan sa kahit anong database program na gusto mo. So, kahit anong language pa yan actually, kung nag-aaral ka ng C#, ng Visual Basic, ng PHP, ng ASP.NET, the SQL syntax will always be standard. Iisa lang yung gagamitin nating SQL across, including all languages. So, with SQL, you can perform any database-related task, kagaya nga na sinabi ko sa inyo kanina. Hindi ka marunong gumawa ng database gamit yung UI. Pwede kang gumawa na o mag-create ng database gamit ang SQL, including sa tables. Pag magsasave ng data sa database tables. Kung gusto mong mag-query ng database for specific record, gagamit ka pa rin ng SQL. Gusto mong mag-delete ng record, mag-delete ng table, o mag-delete ng database, pwede rin. Pwede kang mag-update ng database, and so on and so forth. Lahat ng gusto mong gawin, no? Basta marunong kang mag-SQL, pwede. Look at the following standard SQL query that returns the email address of a person whose first name is equal to Peter in the persons table. So, bigyan ko lang kayo na mabilisang recap or review kung ano ba yung mga asahan ninyo sa lesson natin ito, at meron ako sample ditong SQL. Ang sabi, select email. Ang ibig sabihin niya, no, ang basa dyan, gusto mong kunin or i-fetch yung column or yung field na email from, okay? Anong table? So, table na persons. Kung naalala ninyo kanina yung pinakita kong table sa inyo, ang pangalan nun is persons. Pero, maliban doon, no, kinukuha mo yung email mula doon sa table na persons, pero nag-set ka ng criteria by using the clause where. First name is equal to Peter. Ibig sabihin, kukunin mo lang lahat ng mga email mula doon sa table na persons na ang first name ay equal sa Peter. Tignan natin or balikan natin yung slide kung saan nandun yung table, which is ito yun. So, ito yung persons table at kagaya ng query natin kanina, sabi niya select email. So, ibig sabihin, we have 4 columns or 4 fields, pero ang gusto mong kunin is yung email. So, mag-focus lang tayo doon sa area na yan. Ngayon, since kinukuha mo yung email mula doon sa table na persons, nag-set ka ng criteria na kukunin mo lang lahat ng mga record dito sa email na yung first name, babalik ka doon, is equal doon sa Peter. So, titignan mo ngayon yung column mo na first name at titignan mo kung sino sa mga first name na to ang merong first name na Peter. So, what if merong mga record dito sa bandang ilalim pa na may Peter? Ibig sabihin, sasali yun doon sa makukuwang record.
Pero since dito sa example natin to, isa lang naman yung record ni Peter, ibig sabihin, ang makukuhang record o ang i-return ng SQL command na yon will be this email, which is peterparker@mail.com. Okay? So siguro later, no, ipapractice natin to ng konti. Pero yun yung basics or fundamentals ng SQL. Okay? Now, without further ado, no, let's now demonstrate how to create and interact with a MySQL database. So, basically, I have here my Laragon. Hindi ko pa siya binuksan. Ang kailangan kong gawin is start all ko muna lahat ng mga operations and then antayin lang natin siya bumukas. So, tingin ko okay na yan. And now, to open MySQL, mabubuksan ko siya sa pamamagitan ng phpMyAdmin. So, I'll going to take a right click and then pupunta ako sa MySQL and then kay phpMyAdmin. Ngayon, i-clarify ko lang, no, ganito. Yung phpMyAdmin, hindi yon yung actual na database. Hindi si phpMyAdmin yung database, for God's sake, no, please. This is your GUI. Bigyan natin ng konting paliwanag, no? And also, mas maganda kung magkaroon ako ng mabilis ang Google search dito na what are the available GUI for MySQL. So, meron 10 pa nga yung nandito. Meron 7, pero sige, tingnan natin yung 10. So, there are actually 10 MySQL GUI tools. Explain ko muna, no, bago ko i-explore yung 10 yan. Ngayon, kapag sinabi nating MySQL, tignan natin na yung MySQL is actually a database. So, this is MySQL, for example. Now, si MySQL, ito yung actual na database, no? Ulitin ko, don't get me wrong. Ngayon, para ma-access mo yung MySQL, typically, you have to install a particular program, okay? An application. It's either a program or a GUI, either, no? Na pwede mong magamit para makapag-access ka papunta doon sa database mo. So, hindi lang iisa yung mga program o yung mga GUI na po pwede mong gamitin. Gaya nga doon sa mabilis ang Google search ko, meron pa nga daw top 10. Ayan. So again, hindi lang isa yung program GUI na pwede mong gamitin. Marami yung mga program or graphical user interface na pwede mong magamit para ma-access mo ang MySQL. At isa sa mga pinaka-paborito ko or ginagamit ko ever since is si phpMyAdmin. Okay? Ito yung ginagamit ko. Pero marami pang available na iba. Kaya, kung hindi lang online class, no, at narinig kita, sinabi mong yung database mo, phpMyAdmin, o kung panel mo sa thesis, no, babagsak kita. May biro lang, no? Pero, questioning ko yung hindi ko ba na ituro sa inyo to, no? Hindi ako maniniwala. So, again, phpMyAdmin is not the database, okay? It's not the database. It's our GUI to access the MySQL itself. So, in here, sa mabilis ang Google search, ito yung mga iba't ibang GUI na pwede natin gamitin. So, we have DB Forge Studio, no? Ito yung magiging GUI niya. Okay? So, also, meron din tayong tinatawag na MySQL Workbench. Kung di ako nagkakamali, nagamit ko nito dati. Pero, this is a program installer na exe sa Windows. Tapos, pwede mo siyang i-install and then i-download. Tapos, magiging program talaga siya, no? Dun sa mismong natin. And then, we also have the phpMyAdmin. And ito yung gagamitin natin. phpMyAdmin kasi is a web-based MySQL administration tool written in PHP. It is one of the most popular tools and para sa akin, ito yung pinakamagandang gamitin, no? And then, meron pa yung HeyDSQL, Toad Edge for MySQL, ito, SQL Yog. Don't know how to pronounce that. Yung Navicat, no, nakita ko na rin to for MySQL, Aqua Data Studio, Valentina Studio, SQL Pro, and so on. I guess nagkaroon na kayo ng idea, no, dun sa kung ano yung mga pwede nating magamit na program or GUI para ma-access natin yung MySQL. Pero in our case, again, no, we will just going to use phpMyAdmin. That is a web interface na pwede mong install sa Laragon or kasama siya o built-in siya kagad kay WAMP server or kay SAMP. Now, ang ginawa ko lang, ulitin ko, is nag-run lang ako and then
in here, in MySQL, ginamit ko lang yung phpMyAdmin. Uy, meron ka rin palang HeyDSQL dito. Kaso hindi ko alam hindi ko pa siya nasubukan actually. Na-curious lang ako. Pero, ganito yung magiging itsura niya. Pero hindi ko to alam gamitin. So, I'll just going to cancel that. Okay? I'll stick with phpMyAdmin. Sige. Now, ano yung default na username para makapasok ka sa database? Ang default na username para dyan will be root. So, if you click go, at empty yung password, by the way, makakapasok ka na sa MySQL. Pero take note, in reality, kapag nagpa-host ka na ng website mo sa mga hosting company, no? Or I mean, pag naka-online na yan, required na meron kang legit na username at password, syempre. Hindi pwede yung root and then empty na password. Pero during development, habang nasa local host pa tayo, yun lang yung default na gagamitin natin. Okay? Now, ito ngayon ang itsura ng ating database. So, dito sa left side ng phpMyAdmin, dito nakalagay lahat ng mga database na ginawa natin. At meron na akong isang nakaready dito at ito yung test. Pero wala pa siyang laman. Okay? So, kaya meron ng test dito kasi ang advantage kay Laragon, nung time na gumawa ka ng new application, di ba, nag-create tayo ng quick app and then blank. Sa Laragon, kung ano yung binigay mong pangalan dun sa iyong project, automatically, yun din yung gagawin niyang database. Kaya merong test na nandito. Ngayon, if gusto mong gumawa ng sarili mo, which is yung susubukan natin ngayon, papangalanan kong demo yon, napakadali lang. Ang kailangan lang natin gawin, since web interface to, no, lahat naman kayo dapat marunong kayo mag-maneuver o mag-operate ng web interface, kasi especially sa Facebook, no, kadaling aralin kasi web interface siya. So, i-click lang natin yung databases and then in here, makikita nyo, ito yung listahan ng mga database kagaya ng nandito, kailangan mo lang mag-specify ng database name. At ang database name na ilalagay ko will be demo. Now, ano yung nakikita natin dito, yung nasa right side? Ito yung tinatawag nating character encoding and depende dun sa kung ano yung pangangailangan mo, yun yung gagamitin mo. Pero, madalas, iniiwan ko to na default. So, pag sinabi kong default, inahayaan ko lang na Latin 1 Swedish CI yan. Iba-iba kasi yung mga encoding natin. Meron tayong mga UTF-8, UTF-16, and so on and so forth. Pero, sa ngayon, huwag niyo munang problemahin yan. Meron tayong specific na subject kung saan ko ituturo kung ano yung mga character encoding. Okay? Pero hindi sa ngayon. Okay? Ang ginawa ko lang, nilagyan ko lang to ng pangalan o yung database name and then just click the button create. And that's it. Tapos na. So, meron ka ng demo database dito. Kahit anong pangalan, no? In my case, I just named it demo. Next is, paano kung gusto mong gumawa ng table? Remember, sa isang database, pwede ka magkaroon ng multiple tables, kagaya ng mga nakikita nyo dito, mga table yan. So, para mag-create ka ng table, kailangan mo lang pumunta dito sa create table, okay? And then, magbibigay ka lang ng pangalan ng table mo. For example, papangalanan natin tong persons. And sa persons, gagawa tayo ng ilang columns or ilang field. Meron siyang ID, last name, first name, and email address. Sige, 4. So, if I click go, by the way, pwede mong gamitin to para madagdag or bawas. Pero typically, bago ko gawin, iti-type ko na lang, no? Just have to click go. And then, pagkatapos nun, lilitaw tong window na to kung saan dapat natin i-compose o i-create yung ating table. Madali lang. Sa name, isiset mo lang dito yung pangalan ng field. For example, that would be ID. Next, we have the last name. Next, we have the first name. Ewan ko ba't ganyan ako, no? Inuuna ko lagi yung last name. And then, we have the email. Now, next is, by the way, ito yung mga columns, no? Ito yung mga magiging field name. Next is yung type or data type. Ano ba yung gusto mong ilagay na data type para sa kanila? Hindi ko talaga sakop yung topic na to kasi dapat sa database ninyo to. Pero sige, pasadahan natin ng konti. Yung ID, na-explain ko na sa inyo dati to sa data structures, no? Typically, hindi ko ginagawang varchar yan and so on. Ang ID ay palagi kong ginagawang integer. Okay? And then, ang values, ilang digits ba yung sa tingin mong pwedeng maabot niya? Ako, nilalagay ko lang muna dyan 9 kasi 9 indicates billion of records. So, sa tingin mo, kung hindi naman lalagpas ng 1 billion yan, then you can stick it with 9. Pero nung time na ginawa ni Mark Zuckerberg yung Facebook,
sa tingin ko, no, in-anticipate niya na hindi lang 9. Kasi imagine how many Facebook user ang meron sa buong mundo. So, typically, baka sinagad pa niya na hanggang 20, no? Ganong kadaming digits yung in-anticipate niya para do sa ID. Pero in our case, no, wala pa naman ako sa ganong vision, so I'm going to put 9. Next is last name. Wala namang last name na number. So, we will going to select varchar. Sir, bakit hindi text? Text kasi ang ginagamit for larger inputs, no? Tingnan nyo, hanggang 65,536. Ito yung ginagamit ni Facebook para do sa mismong what is on your mind, yung post. Kasi kahit ilagay mo yung tarang buhay mo doon, no, tatanggapin niya. Pero kung last name lang naman ang kailangan mo, then we will going to use varchar o yung variable character. So, gaano ba kahaba yung last name? Sir, siguro mga 10. Kalokohan, no? May mga estudyante ako, sabi ko nga sa inyo, na-shock ako na haba ng apelido nila. Hindi ko na i-mention dito, pero sobrang haba, no? From then, no, nadala ako at sineset ko talaga yan ng mas mataas. Siguro naman yung 100, wala nang aabot na hanggang ganun, no? Pero typically ako hanggang 50 lang talaga. Okay? Sa first name, ganun din. Sige, 50 na nga lang din. And then, ang email address, varchar din natin. Pero ito, isi-set ko ng 255. Baka kasi Jejemon siya, no? Tapos, ang haba nung ginawa niyang email. Then, isagad natin na hanggang 255. Next is yung default. Meron ka bang gustong default value na ilagay? So, halimbawa, meron kang isang field dito na alive. And then, gusto mo ang default niya is yes. Then, you can do that, no? So, pero in our case, no, hindi ako maglalagay ng mga default value. Kaya nakaset yan ng none. So, madalas, ang pinakikailaman lang natin sa MySQL is yung first 3 parts, which is yung name, type, and then yung length, and tsaka values. Maliban doon, okay, dapat dito sa ID, itong ID na to, ay isa-set natin to become the primary key. Okay? So, I believe, no, dapat kung may background kayo sa database, alam nyo na kung anong ibig sabihin ng primary key. So, primary key, ito yung gagamitin nating primary indicator para do sa isang record na yun. So, i-click ko yung primary key. Pag ginawa mo yun, lilitaw tong window na to, isi-set natin yung index niya as primary, and then, i-click ko lang yung go. Pagkatapos, do not forget to check yung AI. Anong ibig sabihin ng AI? Hindi to artificial intelligence. Ang ibig sabihin nito is auto-increment. Ibig sabihin, hindi ikaw dapat yung nagbibigay ng ID. Hayaan mo yung MySQL na mag-assign ng primary key o ng ID doon sa record na yon. Hindi ikaw, okay? So, i-check natin yan na AI, and then you just have to click save, and then boom, meron ka ng table na persons. Okay? Ganun lang kadali. Ngayon, pagka gusto mong i-verify kung tama yung ginawa mo, dapat yung ID, nakaset yan ng primary at makikita mo yan ng naka-auto-increment. Yung mga additional attributes, no, kagaya ng null, hindi ko na pinakikialaman yan kasi hinahayaan ko na yung program ko yung mag-handle ng mga attributes kagaya ng mga bagay na to. So, ang hindi ko lang kayang i-handle mula sa program is yung ang auto-increment feature. Okay? So, ito na yung ating table. Now, nandito tayo sa structure tab. Ibig sabihin, ito daw yung structure niya. Pero pag click mo yung browse tab, ibig sabihin, titignan mo yung laman ng table na yon. Kaso, nung click ko siya, wala siyang laman kasi wala pa naman tayong ginagawa. Kaka-create pa lang ng table. And ang advantage na makikita mo yung corresponding na SQL command para sa kanya, which is select asterisk from persons. Okay? So, ngayon, gusto ko maglagay ng laman doon sa ating table. How do we do that? You just have to click insert. And then, again, wag mong pakikialaman to. Maglalagay ako ng last name, for example, Salalila. And then, I have here, Renmark. And then, ang email address ko, for example, is renmarksalalila@email.com. Hindi po yan nag-i-exist, no? Just for demonstration purposes. Mag-add din tayo ng isa. For example, add natin si boss. We have Bayani, Ronaldo, and then we have Ronaldo, Bayani at email.com. Sir, what if isa lang yung gusto kong i-add? Kung isa lang, type mo dito, click mo yung go. Okay? Kung halimbawa, dalawa, kasi by default, binibigyan kanya ng dalawa kasi iniisip niya dalawang kailangan mo, then pwede mong fill upan agad yan. Kahit alin sa dalawang press mo, pares pa rin yan. Ang kailangan lang natin gawin is ipipress lang natin itong go, and then kapag pinress natin itong go, then definitely inserted ng record. And
ito yung advantage ng MySQL. Pinapakita niya yung SQL command na ginamit para doon sa operation na yon, which is insert into ang pangalan ng table, which is person, at ito yung mga field niya, followed by the clause values. So, by default, null yung nilagay niya sa ID kasi siya yung mag-a-assign yan. Plus yung mga values na dapat niyang isushoot doon sa yung Salalila, masushoot sa last name, yung Renmark sa first name, at yung email na to doon sa email. Tapos, comma, another set of values, null ulit kasi nga si MySQL magsiset ng ID, yung Bayani, yung Ronaldo, at saka yung Ronaldo Bayani at email.com. And then, with the semicolon doon sa dulo. Kapag clinic ulit ngayon yung browse tab, mapapasin ninyo nandun na yung dalawang record ko at naka-assign na yung 1 at saka yung 2 para sa kanila. Kung gusto mo mag-add ulit, you can again go to insert, fill upan mo to, and then click go. Next, kung gusto mo naman mag-edit ng content, for example, gusto mo magpalit ng content, pag clinic mo tong edit, mapapasin mo, pwede mo ngayon i-edit yung laman nito, pero wag mong pakikialaman yung ID. Kung nagkaroon ka ng mga konting changes dyan, just have to click go and then it will going to update it. And kung gusto mo siyang i-delete, you just have to click this and then pag in-okay mo yan, mabubura yan. Pero wag muna, no? Sayang naman yung tinype ko. What if gusto mo mag-edit ng multiple? Click mo lang itong check all and then edit. Ibig sabihin, kahit 100 pa yan, pwede mong i-edit na sabay-sabay. Or, kung gusto mong burahin lahat yan, pwede mong i-select lahat yan and then delete. At pwede mong i-delete yan ng sabay-sabay. Okay? Sir, what if gusto ko palang i-adjust yung aking table? Gusto ko magdagdag ng isa pang field, yung sex, no? You can go to structure, and then, anong gusto mong mangyari? Gusto kong idagdag yung field na yon. Saan? Sa pagitan ng first name at saka email. Madali lang. Dito sa ilalim, may makikita ang add what, no? Kung ilang number of fields na gusto mong ilagay. Sa akin, 1. Saan mo gustong ilagay? By default, do sa after ng email. Pero sabi ko nga, gusto ko do sa after ng first name. So, pag clinic ko yung go, magkakaroon ako ng isang field kung saan ko pwedeng i-type yon, which is sex, which is varchar, and the length would be 6. Kasi female, no? Yung pinakamahaba. Pag clinic ko yung save, then, mapapasin nyo may specific command para doon. Ibig sabihin, kung hindi ko alam gamitin i-operate yung MySQL o yung phpMyAdmin, pwede ko itong i-type yung alter table persons add a field na pangalan ay sex na may attribute na varchar 6 not null after nung field na first name. MySQL phpMyAdmin will educate you do sa mga SQL commands. So, yun yung advantage talaga niya. So, you can click browse at mapapasin mo may bagong column ka doon. So, pwede ko na ngayon yung i-edit. So, pwede ko nang ilagay dito yung mail and also in here, mail. And then, go. Updated na siya. So, also, makikita nyo kung anong ginamit yung command. Update, persons, set, sex is equals to mail, where persons.id is equals to 1. So, ibig sabihin, sinaset natin yung column na sex na maging value niya ay male kung saan yung ID, which is ID na merong 1 at saka yung ID na 2. So, parehas na si Renmark at saka si Ronaldo, nag-update yung kanilang column na o field na sex. Next, mag-add ulit ako ng isa pa para na meron tayong female. We have, for example, Castro. And then we have Shaina. And then, this time, she would become female, syempre. And then, Shaina Castro at email.com. And then, again, kung isa lang yan, go. Meron tayong insert command, and you click browse, then boom, nandiyan na yung record natin. And actually, yun lang naman yung basics na kailangan yung matutunan. So, kung gusto nyo mag-practice, by the way, ng skills nyo sa SQL, you can go to the SQL tab at pwede mong gamitin to. Halimbawa, select asterisk from persons. By the way, kahit hindi, by default kasi si MySQL, naglalagay siya ng tilde dito, no? Pero kahit wala yan, pwede. Pero, ang kasi default sa kanya yan. So, select asterisk from persons. Gawin natin yung kanina. Select email. Gusto ko isang column lang. From persons where yung first name, okay, is equal to Renmark. Anong mangyayari dito? Kukunin niya yung particular email mula doon sa persons table na yung first name ay equal kay Renmark. If you click go, then mapapasin ninyo finilter out na niya yung result. At meron ako nakuhang email na Renmark Salalila
@email.com. So again, kung gusto mo mag-explore ng mga SQL skills mo, then you go to the SQL tab. So, pwedeng-pwede yan. Kahit anong table pa do sa loob ng yung database, pwede niyang ma-access. Okay? And definitely, yun lang naman yung mga pinaka-importante. Itong search na to, pwede nyo rin naman itong gamitin, kagaya sa ginawa ko kanina. Kung mahina ka sa SQL, no, medyo hirap ka pa sa pag-query, pwede ka magpatulong kay search, kagaya ng ginawa kanina. Anong gusto mo mangyari? Gusto kong i-search yung email address na merong first name na Renmark. Or for example, this time gawin natin tong Naldi. Okay? If you click go, wait, ulitin natin. First name is equals to, wala. Kasi Ronaldo ata yun, nabigla ako napagtanto. Pag click ko yung go, yan. Kasi Naldi. So, ayan, Ronaldo. Mapapasin ninyo, siya yung nag-create ng SQL para sa atin. Select asterisk from persons where first name like Ronaldo. Although, I believe, no, supposed to be na-discuss na sa inyo kung ano yung like operator. Pero yun ang ginamit ng MySQL. So, definitely, ito ngayon yung ating sample database na gagamitin natin sa mga susunod pa nating topic. Pero for the meantime, hanggang dito na muna yung ating lesson para sa araw na ito. Okay? And here's the link, no, para doon sa naging topic natin para sa araw na to. So maraming salamat po sa aking source. And that's the end of lesson 12. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.